Good morning, live pa rin po tayo napapanood ngayon sa atin pong social media accounts sa Facebook at YouTube channel ng UNTV at Good Morning Kuya. It's Monday morning mula po dito sa Pilipinas. Start your day right, start your week right, start it with a fervent prayer. Umpisahan po natin sa isang taimtim na pananalangin ang ating araw at tayo po ay magtagubilin para tayo patnubayan ng Panginoon sa atin pong mga paggawa. At mula po sa Pilipinas, saan man panig ng daigdig kayo naroroon, bumabati kami sa inyo ng isang good morning. It's time to rise and shine. Every Monday po sa tulong at awa ng Panginoon, tayo po ay nakakasama ninyo dito sa ating segment na Rise and Shine sa Good Morning Kuya program. At tayo po ay nag-aanyaya sa inyo sa patuloy naman natin na pag-abot sa ating mga kapwa-tao. At sa isang paraan, tayo po ay makasaklolo sa mga nangangailangan. At ngayong araw po, makakasama natin ang ilan naman sa ating mga kapatid sa MCGI o ang members ng Church of God International sa Sampaloc, Manila Chapter. Para tayo po ay tulong-tulong at sama-sama na sumaklolo sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan. Ito po ay regardless kung ano man po ang inyong religion, ano man po ang inyong pong political affiliation, wika, lahi o kulay. Sa amin pong mga kalitan, kung mayroon kaming may paglilingkod at merong munting magagawa para kayo po ay masaklolohan, pagdamutan po ninyo ang aming makakayanan na sa isang maliit na paraan ay maging maliit na kasangkapan ng Panginoon na makarating sa inyo ang kanyang mga kabutihan. Naroon po ang ating representative sa Sampaloc, Manila, si Brother Manuel Vasquez. Brother Manuel, good morning sa inyo dyan sa Sampaloc, Manila. Rise and shine! Magandang umaga po sa inyo, Kuya, at sa ating mga kasambahay. Mula po rito sa Sampaloc, Manila, kasama ang mga kapatid sa MCGI Balik-Balik Chapter, ay bumabati kami ng pag-ibig at kapayapaan at nakikiisa po kami sa Rise and Shine! Back to you po, Kuya! Maraming salamat, Brother Manuel Vasquez, at sa lahat po ng ating mga kapatid dyan, salamat po sa inyong patuloy na participation para tayo po ay tulong-tulong na umabot sa ating mga kapwa-tao at makasaklolo sa kanila. Salamat po at pagpalain kayo ng Panginoon sa inyong laging masiglang pakikipagkaisa ng pagdamay sa ating mga kapwa-tao. Pagpalain po kayo ng Diyos, mga kapatid, at lagi po nating tatandaan na ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. At sa anumang paraan, maaari tayong makatulong, hindi man natin mga kasama sa pananampalataya, kagaya ng sinasabi ng banal na kasulatan na sa 6G's at sa 6G's po ng Galacia, na samantalang tayo'y may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. Keep on shining and keep on caring. Babalikan po namin kayo mamaya sa tulong at awa ng Panginoon. Tayo sama-samang sumaklolo sa ating mga kapwa-tao. At sa pagkakataong ito muna, bigyan natin ng daan ang isang healthy snack. Gawa po ito sa gulay at seafood. Lulutuin naman sa atin ngayon at ituturo kung paano bang inihahanda. Ang tawag po nila dito ay takoyaki. Panoorin po natin sa ating Cook It Right. Good morning, Kuya! Rise and shine, mga kasambahay! Angkol, ano ba ang lulutuin natin ngayon? Ang lulutuin natin ngayon ay international street food. Sa Pilipinas, meron tayong fish bowl, meron tayong squid bowl. Ngayon naman, ang lulutuin natin ay octopus bowl. Meron bang ganun? Meron! At ito ay galing pa sa bansang Japan. Ito ay ang takoyaki. Tara, magluto na ta. Let's cook it right. Ito ang ating mga ingredients. For blanching, 20 pieces cleaned baby octopus or 1 big cleaned octopus, 2 liters water, 2 pieces laurel leaves, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon whole black pepper. For the batter, 2 cups all-purpose flour, 1/2 teaspoon salt,
1 tablespoon or 1 teaspoon baking powder, 2 teaspoon dashi powder, 4 pieces small eggs, 1 teaspoon soy sauce, 4 cups water. For the filling, 1 piece medium-sized small diced carrot, 1 piece medium-sized small diced cabbage, 2 cups of thin sliced spring onion. For the takoyaki sauce, 1 tablespoon cornstarch, 3/4 cup water, 1/3 cup brown sugar, 1/3 cup tomato ketchup, 1/3 cup Kikkoman soy sauce, 1/8 cup Worcestershire sauce, 1/8 cup oyster sauce. For frying, 250 ml vegetable oil. Maglagay ng laurel leaves at whole black pepper sa isang pot na may kumukulong tubig. Sunod naman ay hawakan ang ulo ng ating nalinisan na octopus. Siguraduhin i-remove ang beak nito. At saka i-dip muna, una ang tentacles sa pot. At kapag nag-curl na, ay pwede nang ilunod ang buong octopus. For baby octopus, pakuluin lang natin for 5 to 10 minutes. Pag malaki ang octopus natin, simmer it gently for 45 to 60 minutes. Time is up! Ngayon naman ay hanguin na natin ito, saka ilagay sa plato na may paper towel. Make sure to remove the whole black pepper at laurel leaf. Hiwain into half ang baby octopus at i-chop into bite size kapag malaking octopus ang gamit natin. Then, set aside. For our batter, ilagay sa isang mixing bowl ang all-purpose flour, salt, baking powder, and dashi powder at saka haluin ng mabuti. Mag-create lang ng kaunting space sa gitna, saka ilagay ang eggs at soy sauce, then mix. Saka lagyan ng tubig gradually while mixing hanggang sa ma-achieve natin ang crepe-like mixture consistency nito na malabnaw. Drain and make sure na matunaw din ang nasala natin sa strainer. Ilagay ang kalahati ng batter mixture sa squeeze bottle at iset aside. Pagkatapos ay lagyan ang natitirang batter ng 2/3 of small diced carrot, 2/3 of small diced cabbage, at 2/3 of thin sliced spring onion. In case na maparami ang veggies mo, ay dagdagan lang ang batter mixture. Season the takoyaki pan first. Painitin ito at saka kumuha ng tissue na may mantika sa kapahiran. Patayin ang apoy at pagkatapos ay pahiran lang ulit ng tissue na walang mantika para ma-remove ang mga unwanted taste na nasa takoyaki pan. Initin uli ang takoyaki pan over low heat at lagyan ito ng mantika. Saka lagyan lahat ng whole ng batter na may veggies mixture at lagyan ito ng baby octopus. After 1 to 2 minutes or kapag medyo tumuyo na ng kaunti, lagyan ng veggies. At pwede nang ma-flip gamit ang chopstick at skewers ay i-partially flip lang pagilid. At i-fill lang ng batter na nasa squeeze bottle ang hole. Repeat hanggang sa maging spherical shape ito. Kapag nabuo na into spherical shape, ay i-flip lang ito hanggang sa mag-toast or mag-brown ng kaunti ang takoyaki balls. Then repeat the process hanggang sa mabuo ang mixture at fillings. Ayan! Luto na yung ating takoyaki balls! At mas masarap ito kapag may takoyaki sauce! Siyempre! At sa paggawa ng takoyaki sauce, sa isang pot ay ilagay ang cornstarch at water. Haluin lang ng mabuti hanggang sa ma-dissolve ang cornstarch. Then lagyan ng brown sugar, tomato ketchup, Kikkoman soy sauce, Worcestershire sauce, at oyster sauce at haluin lang ng mabuti. At sindihan ng apoy, continuous stirring at lutuin ito over medium heat. Kapag luto na, ay let it cool down at saka isalin sa squeeze bottle. Angkor, ano ba ang ibig sabihin ng takoyaki? Hindi mo alam yun. Takoyaki is a Japanese word kasi yun. Taco means octopus and yaki naman is grill. Kaya takoyaki. Wow!
Eh, yung medyo guwapo, alam ba yung Japanese word nun? Hindi. Ako yun! Eh, yung hindi guwapo? Hay! Iwan! Tara, kain na lang tayo. Sige. Huwag kalimutan, bago kumain, manalangin. Ay, nakalo. Alam ba ninyo na mayroong mga hayop na nakakasense ng lindol bago pa ito mangyari? Ano-anong hayop ba yan? Panoorin po natin dito sa ating Wonders of Creation. Ang pagpaplano ay isang mabuting paghahanda. Resulta ng pagkaalam natin ng mga bagay na mangyayari pa, kagaya ng mga bagyo at iba pang mga climate phenomena. Ngunit may isang natural disaster na hindi nape-predict kahit sa modernong panahon ngayon. Ang lindol. Subalit may kinukumpirma ang mga scientists ngayon kung totoo bang nakaka-sense in advance ang mga hayop sa paparating na lindol at ano-anong mga hayop ito. 700 reports in 2018 about land mammals and birds na biglang umaalis sa isang lugar, moving erratically to safety ilang minuto bago lumindol, ay mga anekdota lang na obserbasyon o yung minsan o minsanan lang na na-observe. Hindi conclusive ayon sa mga expert. Ngunit sa isang pag-aaral na ginawa sa Japan sa mga milking cows, natuklasan ng mga researchers na sa 3 linggo bago lumindol, kakaunti lang ang naipuproduce na gatas ng mga baka. At sa ibang pag-aaral sa Italy tungkol sa track movement ng mga baka, tupa at mga aso noong 2016 to 2017, napag-alaman nila na 5 hours before an earthquake hits, the animals' activity patterns have significantly changed. Dagdag pa sa resulta that the closer the animals were to the earthquake, the earlier the behavior changed. Walang duda, nakakasense ang mga animals na ito sa paparating na lindol. Expert explains na may P wave or ang compression wave that propagates rapidly, then followed by an S wave or a shear wave pag lumilindol. Hindi nararamdaman ng tao ang micro P wave, while animals sense it before humans. May ibang mga scientist pa na nagsasabing ginagamit ng mga hayop ang kanilang fur to detect the change in the ionization sa hangin caused by the pressure of rocks in the earthquake zones. Ang mga natuklasang mga kaalamang ito has led the Icarus Projects, launched in 2020 by Germany and Russia, to track the movements of thousands of birds, mammals, and insects sa buong mundo. Movement algorithm of huge-scale pattern ng mga hayop ang kukunin nila sa pag-asang makakuha ng conclusive results para ma-predict ang earthquakes and other natural disasters. Sadyang napakarami pang mga kaalamang pwede pang matuklasan sa kalikasan, mga posibleng solusyon o mga pahiwatig at warning sa paparating na kung anuman. Ang papalagong kaalaman ng tao ay paunti-unting na-uncover ang walang katapusang karunungan na nakatago sa mga likha ng Diyos. And maybe in time, some of the most unexpected solutions to the most challenging problems of humanity may just be waiting to be discovered in His wonders of creations. Bakit ba mahalaga na ilakip natin ang kagalingan sa ating mga ginagawa sa buhay? Panoorin po naman ninyo dito sa ating Now You Know. May kasabihan na lahat ng ginto sa mundo ay hindi sapat ipagpalit sa kagalingan. Pero ano nga ba ang virtue at bakit kailangan ito sa buhay?
Ang virtue ay ang kilos o ugali na itinuturing na tama o may kahusayan o kagalingan batay sa moral views. Ilan sa kahalagahan ng pagkakaroon ng virtue ay ang pagiging resilient o matatag sa buhay. Ang mga virtue tulad na lamang ng pagkakaroon ng lakas ng loob at pagiging matyaga ay nakatutulong sa isang tao na malagpasan ang mga hamon sa buhay. Bukod dito, ang taong may virtue ay nagkakaroon ng mabuting pakikitungo sa ibang tao. Mahalaga ang role ng pagkakaroon ng virtue sa lipunan dahil nagtataguyod ito ng pro-social na pag-uugali, pakikipagtulungan at positibong pakikipag-ugnayan sa lipunan. Nakatutulong din ang pagkakaroon ng virtue para ma-regulate ang emotions. Ito ay nagbibigay ng moral at ethical framework na maaaring maging giya ng isang tao kung paano siya magre-respond at magdedesisyon sa iba't ibang sitwasyon. Ang pagkakaroon ng virtue ay malaking tulong para makaramdam ng purpose sa buhay. Ito ay nagbibigay ng deeper sense of purpose, personal growth, at self-actualization. Kapag iniayon ng isang individual ang kanyang pag-uugali sa mga virtue, ay makararamdam ito ng mas malalim na koneksyon sa isang layunin. Ilan lamang ito sa mga kahalagahan ng pagkakaroon ng virtue o kagalingan sa buhay. Pero laging tandaan na dapat taglayin ang kagalingan kasama ng pag-ibig. Now you know! At sa atin pong pagharap na naman muli sa isang panibago pang atin pong pakikipagbaka sa iba't ibang mga bagay na atin pong nasasalubong sa buhay, maging yan po ay yung ating mga personal na buhay o maging yung atin pong mga hanap buhay o mga negosyo at yung mga gustong mag-umpisa ulit ngayon ng kanilang mga maaring pagkakakitaan o yung iba naman ay yung kanilang mga hobby na iniisip nilang muli nilang pasisimulan. Narito po ang ilan sa mga tips kung meron kayong mga bagong gustong gawin. Panoorin po ninyo sa ating You Can Do It. Come on guys, it's 2024. Hindi na uso ang pagiging ningas-kugon sa mga plano natin sa buhay. Kaya kung may gusto kang gawin, simulan o baguhin ngayong 2024, narito ang ilang tips kung paano mo sila maisa sa katuparan. Marami sa mga tao ay tinatrato ang pagpapalit ng taon bilang bagong simula. Kaya nga nauso ang tinatawag nilang New Year's Resolution. Ang kaso, madalas ay sa umpisa lang ito nagagawa at nakalilimutan na paglipas ng ilang buwan. Pero pwede naman itong maiwasan. May mga paraan para maging strategic at attainable ang mga goals o gusto nating simulan sa buhay. Mag-umpisa sa pagsusulat ng mga nais mong magawa. Kahit ano pa yan, isulat mo lang. Huwag ka munang mag-filter o magbura ng sa tingin mo ay hindi kaya. Hayaan mo lang lumabas lahat ng naiisip mo. Pagkatapos ay isulat mo sa tabi ng mga ito ang iyong motivation o dahilan kung bakit gusto mo silang magawa. Kapag nailista mo na ang iyong goals at motivation, saka mo lagyan ng deadline o ng timeline kung kailan mo sila gustong mangyari. Pagkatapos ay sukatin kung ang iyong goal ay realistic o makatotohanan. Tingnan ang iyong deadline at timeline. Posible ba ito sa lifestyle at schedule na meron ka? Paano naman ang mga responsibilidad mo sa buhay? Hindi pa sila mapapabayaan kung gagawin mo ang isang bagay. Ang ilan pang factors na maaaring mong tingnan ay ang pera o kaakibat na gastos nito, ang iyong motivation at dami o laki ng bagay na iyong naiisip na simulan. Sa punto na ito mo uumpisahang i-filter ang lahat ng goals na meron ka. Kapag na-identify mo na kung alin sa kanila ang attainable, saka ka magsimula sa iyong action plan. Ilista ang mga hakbang na iyong kailangan para sa gusto mong mangyari. Matutong mag-prioritize. Isulat ang mga ito base sa kung ano ang pinakamahalagang matupad. Maaari ring makatulong ang pagtatakda ng reward para sa bawat goal na iyong maisa sa katuparan. Maaari mo ring balik-balikan ang isinulat na motivation para makakuha ng inspirasyon. Ngunit ang pinakamakatutulong sa iyo para magawa ang anumang bagay ay ang pagdulog sa Diyos sa panalangin. Hilingin mo sa Kanya ang mga nasa ng iyong puso dahil kahit anong preparasyon ang gawin mo,
hindi niya ito kalooban, ay hindi mangyayari. Magtiwala na kung para sa iyo ang isang bagay, pangarap o tagumpay, kung kalooban ng Diyos, ito'y mapapa sa iyo. Come on guys, it's 2024. Manampalataya ka lang na? You can do it! Balikan na agad natin ngayon ang atin po namang mga kapatid, ang ilan sa kanila dyan sa Sampaloc, Manila, ay kasama natin po upang umabot sa ating mga kapwa-tao, ang members ng Church of God International o MCGI dyan po sa Sampaloc Chapter. Alamin natin sa kanila kung sino ang atin pong sasakluluhan sa pagkakataong ito. Naroon muli ang atin po namang representative, si Brother Wilfred Rivera. Brother Wilfred, magandang umaga muli sa inyo. Good morning dyan sa Sampaloc, Manila. Rise and shine! Nandito po tayo ngayon, Kuya, sa Barangay 551, Zone 54, San Diego Street, Sampaloc, Manila, upang magbahagi po ng tulong sa ating mga kababayan na nakatira dito. At ngayong umaga po, Kuya, dito po sa ating lugar, ating po makakasama ang Barangay Chairman na si Kapitan Sir Armindo Loyola. Kapitan, magandang umaga po sa inyo. Bilang kapitan po ng inyong barangay, ano po ang inyong pangkaraniwang kinakaharap na problema sa ating pong mga kababayan po sa inyong nasakupang barangay? Karamihan po ng mga problema na encounter po namin sa aming barangay is yung mga maintenance medicine ng mga senior, kasi ang barangay ko po is composed of 160 senior citizens. Although kami po yearly may project na maintenance medicine para sa mga seniors, kaya na bibigyan ko po ng tulong ang ating mga senior citizens. Ano po ba ang pangkaraniwang mga pangangailangan ng inyong mga kabarangay? Pangkaraniwan nga is gamot. Kasi nga, yung nga sinasabi ko a while ago na ang aming barangay is maraming senior citizen na may sakit. Siguro 10% of our kabarangay is mga yung talagang 80 and above. Kaya kailangan nila ng wheelchair, cane, at saka yung mga, like for example, mga bata na may mga indigent din kaming nasasakupan. Pamilyang indigent na nangangailangan din ng mga nebulizer, di ba? At saka mga gamot. Malaking tulong po may bibigay ng MCGI sa aming barangay sa pamumuno po ninyo. Okay. Kapitan, sa pangunguna po ni Kuya Daniel Rason, ang aming pong lingkod pangkalahatan sa MCGI, bilang kayo po ang recipients at ang inyong mga kababayan sa inyong barangay, ano po ang inyong may paparating sa kay Kuya Daniel at sa mga kapatid sa MCGI bilang recipients po ng mga kawang gawa, charitable works ng MCGI? Actually po, ako po'y nagpapasalamat sa pamunuan ng MCGI in behalf of my barangay, Barangay 551. Malaking tulong po may bibigay ninyo sa aking mga kabarangay sa pagbibigay po ng mga ganitong ayuda galing po sa inyong pamunuan. Maraming salamat po at napili nyo po ang aming barangay na mabigyan ng ganitong opportunity. Maraming salamat po. At ano po ang inyong nararamdaman sa kabila po na siyempre marami po tayong mga barangay sa Kamaynilaan? Ang inyong barangay ang isa po sa mga recipients po. Sa inyong kalooban po, ano po ang inyong masasabi po? Siguro, kaya napili ako ng inyong pamunuan. Kaya nga ho, napakaswerte ng aming barangay. Although alam ko may mga barangay na mas nangangailangan kumpara sa barangay ko. Pero salamat at kami ang napili ninyo. Totoo lang, napakalaking tulong po ito sa aming mga kabarangay. At dahil rise and shine, ngayong araw po, Kuya, kasama ang ating mga kapatid sa MCGI, ay ibabahagi na po natin ang mga wheelchair, mga nebulizer at tungkod, kasama na rin ang mga grocery items para sa ating mga kababayan. At Kuya, kasama po ng ating mga kapatid mula sa lokal ng Balik-Balik, kami po ay nagpapasalamat sa Diyos para sa mabuting pagkakataon
na ito ay pinagkaloob sa amin upang kami ay makabahagi sa programang ito. Kaya naman mula dito sa Barangay 551, Zone 54, San Diego Street, Sampaloc, Manila, kami ay bumabati ng MCGI Cares, MCGI Shines. To God be the glory! Pag-ibig! Maraming salamat, Brother Wilfred Rivera, at muli po sa inyo, sa ating mga kapatid sa MCGI na nariyan. Salamat po sa inyong participation. Sana ay huwag kayong magsasawa, kagaya ng sinasabi po ng 6-9 po ng Galacia, na huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Kaya nga ang sabi po ay ano man yung ating ginagawa, ano, kung gagawa tayo ng kabutihan, isang bagay ang atin pong maaasahan. Sabi dun sa 6 at 8 ng Efeso, yamang na pag-aalaman na anumang mabuting bagay na gawin ng bawat isa ay gayon din ang muling tatanggapin niya sa Panginoon, maging alipin o laya. Kaya nga ang naaawa sa dukha, sabi po doon sa Kawikaan 19 at 17, ay nagpapautang sa Panginoon. Ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli. Kaya huwag po tayong mapagod na magpatuloy gumawa ng kabutihan sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan. Kung meron tayong munting magagawa, ay atin po namang huwag maipagkait. Sa atin pong mga kababayan, ano man po ang inyo pong pananampalataya, ano man po ang inyong mga kalagayan sa buhay, kung meron po kaming munting maitutulong, ang MCGI po, bukod pa sa iba't iba po nating ginagawa na mga pag-abot sa ating mga kapwa-tao, ay meron din po tayong tatlong gumagala sa Luzon, Visayas at Mindanao na mga mobile dental and optical clinic. Ito po ay bilang pag-ayuda rin sa atin pong mga kapwa-tao na libre po yan na ating ipinagkakaloob, yung ating mobile dental and optical clinic services. Kung makita po ninyo yan sa inyong mga lugar na naka park, no? Diyan po ay naglilingkod sa ating mga kapwa-tao. Tuloy-tuloy po naman ang pag-ikot niyan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At kung yan ay makikita ninyo na naka-station sa isa sa mga lugar na malapit sa inyo, maaari naman po kayong humingi ng ayuda o serbisyo na wala po kayong aalalahanin na anumang dapat po ninyong bayaran. And every Friday, pinapaalala lang po namin sa inyo, dito po sa ating Transient Home sa Marikina City. Ito po ay nasa number 141 E. Rodriguez Avenue sa Marikina City. Yan po yung ating Transient Home. Every Friday morning, from 5 o'clock in the morning hanggang 9 in the morning po, ang ating registration. Meron po tayong ginagawa dyan na regular na medical mission. Kompleto naman po yung ating pong mga serbisyong pinagkakaloob sa ating mga kapwa-tao dyan. Libre lang din po yan. At yan po yung walang pagtatangi. Kung ano man po ang aming maipaglilingkod sa inyo, magsadya lamang po kayo dyan. At ang registration po ay 5 in the morning hanggang 9 o'clock in the morning. At mayroon tayong mga libreng gamot din dyan. Huwag nyo na rin pong alalahanin habang kayo naman ay naghihintay na kayo mapagsilbihan. Meron tayong kaunting pangtawid ng gutom para sa inyo. Para naman po habang naghihintay kayo ng inyong turn, ay hindi naman po kayo magugutom. Ano? At meron naman tayong maliit na ini-establish po na pharmacy dyan sa medical mission natin na yan, para yung mga irereseta sa inyo ng mga doktor ay meron na po kayong magamit naman din na binibigay po natin na libre sa ating mga kapwa-tao. Inuulit po namin, ito po ay regardless kung ano man po ang inyong religious affiliation, ano, hindi po kayo i-discriminate dyan. Kayo po ay welcome. Kami po ay nakahanda na makapaglingkod rin naman sa inyo sa isang maliit na paraan na ipinahihintulot po ng Panginoon. Kaya maaari kayo magsadya dyan. Ulitin po namin, every Friday po yan. So this coming Friday, God willing, ay meron po tayo ulit na
naka-set na medical mission dyan sa ating Transient Home sa number 141 E. Rodriguez Avenue, Marikina City. At hindi po yan din exclusive sa mga taga Marikina lang. Ano? As a matter of fact, meron po tayong mga kababayan na galing pa sa iba-ibang mga probinsya. Nagsasadya po dyan para makapag-avail din ng atin pong mga services na libre. At meron tayo dyang general adult consultation, meron din po tayong pediatrics, so makakapag-konsulta po kayo. Nandyan din yung ating mga reading glasses na pinapamigay na libre dahil may optical service din po tayo dyan. At ganun din po yung ophthalmology, meron po tayo dyan, ano, may dental extraction tayo, meron po, ibig sabihin, bunot ng ipin, ano po. Meron din tayong OBGYN consultation, ganun din dun sa ENT natin. At yung ating laboratory, meron po tayong X-ray, may ECG tayo, may ultrasound, at meron po tayong counting maipagkakaloob naman sa inyo na mga gamot na available kapag ganyan pong tayo ay mayroong medical mission. Yan po ay alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga ng Biyernes ang registration. At kung nakapagpa-rehistro kayo bago po ang cut-off natin na 9 o'clock, ay maaari po o pagsisilbihan po namin kayo sa tulong ng Diyos hanggang matapos po yung lahat ng nakapagparehistro mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Bahagi po yan ng paglilingkod din sa inyo ng members ng Church of God International o ng MCGI para po sa atin namang kapakanan, sa ating mga kapwa-taong nangangailangan, mga walang anuman sa buhay. Atin naman po silang sa tulong ng Diyos ay madamayan. Sa pagkakataong ito, tunghayan natin ang isang kwento po ng pagsisikap ng isa sa ating mga kababayan na patuloy na naghahangad maitaguyod ang kanyang pamilya at mapag-aral sa kolehiyo ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng pamamasada ng tricycle. Kahit mahirap, huwag susuko. Laban lang. Ako po si Sherwin Bilali, nakatira po sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite. 46 years old na po ako. Dati po ang tatrabaho ko dati sa Quezon City, Witter dati. Medyo mahirap yung trabaho. Lumipat po ako ng Makati, supermarket. Bali, almost 10 years po ako doon. Hanggang sa dumating yung panahon na medyo na tumagilid yung company. So bali, naisipan ko po mag-tricycle. Hanggang sa one time po, bali, may kaibigan po kami na kakilala ng misis ko. Kinausap po namin na siya magpipinance po ng tricycle. Boundary hulog po yun. Bali, nag-start po ako ng pamamasada ng 2015 eh. Sa umpisa kasi medyo mahirap eh. Kasi dati marunong na ako sa mga single na ano, na motor yung automatic. Pero hirap pa rin. Pero po, inaaral ko daan-daan lang. Di mo alam kasi may sidecar na po yun eh. Di mo alam kung makakasagi ka nung sa gilid mo. Lalabas ka ng aga kasi kailangan mong mapunan yung ano, pangangailangan ng hulog sa tricycle at yung the same time yung pangangailangan sa bahay, yung baon ng mga anak, yung bayad sa kuryente, yung sa tubig, sa bayad sa bahay. Hanggang ano, inaabot po ako ng gabi, mga alas 6 ng gabi sa pamamasada. Medyo malaki po siya dong sa ina-expect kong dating sinasahod ko dati. Kaya lang ano nun, kasi yung di mo alam yung rate ng pamasahe, doon ka magdepende sa layo kasi di mo alam kabisado yung rate ng pamasahe ng mga customer. Gumawa po ako nun ng parang papel kung saan yung layo, kung magkano pamasahe niya. Masarap sa pakiramdam kasi hindi ka umano ng galing sa masama. Sarap sa pakiramdam. Ang kalaban lang po namin dyan, yung mga nakasalubong kami sa kalsada na yung alikabok, mga usok ng mga sakyan na maraming parot-parito. Kasi dapat yung tingin mo, alerto ka lagi kasi di mo alam, baka may lulusot sa kaliwa mo, sa kanan. Minsan may sumakay sa akin na ano, nagmamadali, sabi, special. Tapos sabi niya, doon na lang bahay ko pagdating doon sa bahay ko. Naihatid ko na sa bahay nila. Nagkantay ako, sabi niya, saglit lang. Binabay ako, nagkantay ako ng almost 30 minutes eh. Di na babalik ito. Umalis na po ako. Pinabayaan ko na lang, pinasa Diyos ko na lang na, kasi kasama na po sa hanap buhay yung mga ganong ano eh. Yung mga nagwa 1, 2, 3 na isa ng mga pasayero na di mo kilala yung mga ugali.
malayo po yung diferensya. Kasi nung dating empleyado ka, ano lang, bakit utang. Pero ngayon po, nakikita ka ngayon, tapos nasasapatan mo yung pang-araw-araw na pangangailangan mo, pangangailangan ng pamilya, baon ng mga anak, yung bayad sa bahay, sa kuryente, sa tubig, halos sapat na po. Mas malaki po sa yung kumpara doon dating empleyado ka. Kung gusto mo na medyo malaki kita, di mag-extend ka ng oras para sa pamamasada. Sa ngayon po, nakapagpundar na po ako ng isang motor pa uli para doon panibago. Nakabili na po ako ng mga TV, yung computer po dito sa bahay. Sa pag-aaral naman po ng anak, doon po kinukuha yung allowance. Yung panahon na mahina ang kita, doon po yung walang pasok sa school, walang masyadong gumagala ng mga ano. Sa yung kita naman po na medyo malakas yung panahon na may pasok yung school, yung may maraming okasyon. Yung mga season, ano, mga December, yung malakas ang kita po nun. Nung umpisa po, nahihiya po ako dati nung umpisa. Pero nung kalauna, nung sinubukan ko ako na nag-tricycle, kinararangal ko po itong trabaho na ito. Kasi ito po yung... Ito po yung buhay sa pamilya ko ngayon. Ito po yung kinukuha namin, yung pang-araw-araw namin pangailangan. Ng pangailangan sa bahay, sa pamilya ko, sa mga anak ko. Kasi gusto ko po silang makapagtapos ng pag-aaral na sa pamamagitan lang po nito. Na yung hindi ko natapos nung hindi po ako nakapag-college. At least sila man po, mapag-aaral ko po sila hanggang college. Masabi ko lang po, yung sa umpisa, pag hinaan kayo ng kalooban, bali tuloy-tuloy lang po. Hanggang sa, kasi hindi naman sa umpisa, makukuha mo kagad yung na-asenso ka kagad. Sa paunti-unti lang po, hanggang sa dumating yung panahon, di mo namamalaya na ano mo na pala yung medyo guminhawa na pala ng konti yung buhay mo na sa pamamagitan ng pamamasada na susuportahan yung mga pangangailangan sa bahay. Nagpapasalamat ko sa Diyos kasi itong pagtatrisikil na ito, kasi sa pamamasada mahirap po kasi sa kalsada eh. Kasi marami kang makakasalamuha na masamang tao, mabubuting tao. Pero tuloy-tuloy na kasi di natin alam na bukas makalaway kung ano pala yung susunod na ano doon. Bali, tiwala lang sa Diyos na sa magagawa ng Diyos. Kung ano magagawin natin, tagubili natin ang lahat sa Panginoon na siyang may gawa ng lahat ng bagay. Laki pa ng sipag at tiyaga, laban lang. Sa ating pong viewpoint, muli po isang issue ang ating itinanong sa ating mga kababayan upang malaman ang kanilang pananaw hinggil po dito. Sa ano ba ang isang payo o maaaring sabihin na piece of advice na nadinig nila o kaya ay naipayo sa kanila na hindi nila makakalimutan sa buhay nila. At hanggang sa kasalukuyan ay kanila pa rin talagang ginagawa o payo na kanilang tinitignan na nakakatulong sa kanila sa pagharap nila sa iba't ibang mga bagay ng buhay. At pakinggan po natin ang kanilang mga naging kasagutan. Maaari kayo sa inyong kaisipan ay meron din kayong sagot ninyo. At tignan din po natin ang payo naman na dapat talagang panatilihin natin sa ating mga puso at sa ating mga kaisipan kung ang atin pong pag-uusapan ay ang payo mula sa banal na kasulatan. Panoorin po natin. Papayo po namin, kung ikaw ay isang gawain ng gobyerno saka staff po, kailangan mapagpasensya ka saka natulungin po. Yung ano po, tumutulong sa dilagawa ng PNP, mga traffic, saka kung ano yung mali, huwag nilang gawin para
para hindi sila mapahamak. Kung payo ng magulang ko ay mag-aral ng mabuti at manalig sa Diyos, ayun yung hindi ko nakakalimutan. Kasi pinapayo sa akin ng mama ko na huwag akong gumaya sa ibang tao, na pag yung nakikita kong masama, tutularan ko. Ang ibig sabihin niya, huwag akong gagaya sa mga masamang nakikita ko. Palagi kong piliin maging mabuting tao. Ganun. Isa talaga na ano ko sa buhay ko is yung huwag kang gumanti sa kapwa. Although na maraming nanguhusga sa'yo kung anong pagkataong meron ka, ang anong panlalait na ginagawa sa'yo, pero ang imbis na gumanti ka sa iyong kapwa, huwag mo na lang silang pansinin. Bigyan mo na lang sila din ng pangaral sa buhay, kung ano yung dapat gawin nila sa buhay nila. Kasi marami sa atin din, although hindi lang naman din sa akin, marami din sa atin mga Pilipino din na maraming idinadown. Pero imbis na tulungan nila na pataasin or bigyan ng lakas ng loob, pero ang ginagawa nila hindi na bababa nila. Isa rin na natutunan ko parang marami rin sa buhay ko yung talaga na marami akong kaibigan na parang imbis na tulungan ka, hindi. Naandyan lang sila para pag may kailangan sila, pero pag nakatalikod ko na kung ano na sinasabi sa'yo. Pero ang ginagawa ko na lang din sa sarili ko, kahit pa paano, kaibigan ko pa rin sila. Kahit anong gawin nilang batiko sa akin, paninira, pinapasa Diyos ko na lang na gabayan na lang sila ni Lord, sana mas bigyan pa sila ng katalunuhan na para huwag din manglait, manghusga sa kapwa nila. Kasi masakit para sa akin na imbis na tulungan ka, kaibigan mo, dinadown ka. Pero sabi ko sa sarili ko na lang na kahit anong batikos to, gagawin ko sa sarili ko, ipapakita ko na kung anong meron ako. Yun lang. Yeah, yung titiwala basta-basta. Kung gusto mo magtiwala sa tao, kilatisin. Kasi sa akin naman, guardia ako ganun ako Kilatisin ang maayos, tapos huwag mo papaloko. Talagang may kasabihan niya, huwag paloko dahil may nagpapaloko naman. May ano na ako, talaga experience na ako na hindi akong titiwala basta-basta. Gagamitin ko pagka-guardia ko. Na monitor ang tao hanggat siguro maaari nga kahit isang taon muna bago mo mapagkatiwalaan. Pero kung sagatin ng pera malaki yan. Ang the best na follow na hanggang sa ngayon ay aking isinasabuhay ay kung paano ka magiging tama sa iyong kapwa, kung paano ka magiging matuwid sa iyong ginagawa, at yung payo na maging mabuti kang tao, hindi sa isang tao lang, hindi sa pamilya mo, kundi sa kapwa mo tao. Sino ba ang ating kapwa? Katulad mo, ikaw kapwa ko tao. Hindi kita pwedeng tuligsin kung may ginawa kang masama. Salit, payuhin kita para maging tama ka. Kaya yung tayo ng matatanda, kinakailangan binabaon natin siya para may pamana naman natin sa ating mga minamahal. Katulad ng mga apo, anak, ang lahat ng mga kakasalamuhan mo na makakaharap mo na may ginawa hindi tama, kailangan huwag mo siyang aayunan na hindi mo naintindihan kung ano yung pinanggalingan. Kaya napakalaga na tayo ay maging mapanuri sa anumang nangyari sa paligid natin. At ang isang pinakamasaya, yung ipamuhay natin kung ano yung talagang dapat na ginagawa natin dito sa lupo na. Maging mabuting tao tayo para tayo ay pahalagaan ng ating kapwa. Yan ang isa kong payo na akin naranasan. Hindi lang ng magulang, marami naman magbibigay sa atin ng mabubuting payo. Ang mahalaga, pinakikinggan natin, isinasapuso at isinasabuhay. Yan ang pinakamahalaga sa atin na maranasan natin sa ating kapwa. Ang advice o payo ay ang pagsasabi sa isang tao kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon. Ayon sa isang psychologist, may tinatawag na good advice, pero para malaman kung ang isang payo ay mabuti, dapat magbunga ito ng good results. Pero ayon sa Biblia, ano nga ba ang payo o salita na dapat manatili sa puso at isipan ng tao? Dapat manatili sa puso natin salita ng Diyos para mapatay natin lahat itong gawa ng laman na ito. Sa 63 ng Juan,
Ang espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Ayan, maliwanag. Ang espiritu ang bumubuhay, sa laman walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo, pawang espiritu at pawang buhay. Ang pampatay pala sa gawa ng laman, salita ng Diyos. Yun ang pampatay para mawala sa iyo yung pangangalon niya, salita ng Diyos. Mawala sa iyo yung kalibugan, salita ng Diyos. Mawala sa iyo yung katakawan, salita ng Diyos. Mawala sa iyo yung pakikiapid, salita ng Diyos ang pampatay. Lahat ng mga yan na masasamampita ng laman, 17 ang niletrahan ni Pablo. At meron pang mga ibang katulad nito. Sabi niya, ang magsasanay ng ganyang bagay, hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Alisin natin yan. Ang pampatay dyan, yung salita ng Diyos, yung espiritu. Salita ng Diyos ay espiritu, yan ang pampatay. Katunayang pampatayan sa isang talata, sa 16. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nangagniningas na suligi ng masama. Ninyong kalasag ng pananampalataya na ipapatay mo sa nagliningas na suligi ng masama. Sa 17. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang tabak na pamputol, puputulin mo yung pagnanakaw ng kamay mo. Putol ng kamay yung pagnanakaw. Putol ng iyong ano, yung pangangalo niya. Putol yan, putol. Putol, hindi naman putol na literal. Hindi yung kamay ang puputulin mo, yung ginagawang masamampita ng kamay. Puputulin mo na yon. Hindi ka na magnanakaw. Hindi ka na mananampal ng asawa. Hindi ka na mananakit ng kapwa. Puputulin natin yon. Papatayin natin ang masasamang pita ng laman, sabi ng kasulatan. Patayin nga ninyo ang mga sangkap ng inyong katawang nasa ibabaw ng lupa. Patayin mo ang pampatay dyan, salita ng Diyos o Espiritu. Tuloy-tuloy po ang ating kampanya para sa paggawa ng kabutihan at pagpapalaganap ng pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. At isa po ang ating pamamaraang ginagawa ay ang ating maranasan kung ano ang pakiramdam na sa tuwing ng meron po namang pagkakataon tayo na makagawa ng mabuti, ito ay ating maisagawa. Kagaya nga ng katwirang nasa 3:27 ng kawikaan na nagsasabing huwag nating ikaitang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kaya tuloy-tuloy po ang ating paghikayat na huwag nating palalagpasin ang bawat mabuting pagkakataon na tayo po ay makagawa ng mabuti. Maliliit man na bagay na masasabi, subalit kung ito ay isang mabuting bagay sa kapakanan at ikabubuti ng ating mga kapwa-tao, pagpapakita ng compassion, pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa, ng awa, ay huwag nating palagpasin ang pagkakataong ito at ating laging i-grab ang opportunity na makagawa ng mabuti. Kaya po, minsan pa tayong nagsagawa ng isang social experiment. Panoorin po ninyo. Guys,
iba, tinitignan lang po nila, tapos wala po silang ginagawa. Puro ka po awa, wala kang gawa. Nasa'yo rin naman po yung pagsisisi eh. Baka ano pang mangyari, baka sisihin mo rin yung self mo po eh. Salamat guys! Kahit wala po silang makaigante sa akin, at least nakatulong po ako. Kahit onte, may ginawa po akong tama. Katabang ko niya, like, bisan inato lang ka simple na akong gibuhat, kay naka-save ko, kay basig mo, tabok to siya, may sakiran mo ko, ano niya. Salamat ko, Ama. Nangangako lang ang matabangan siya, ang matabok. Kaya daghan may sakyanan ng agi. Kung unanan man ko nga, kung na ako'y makita nga tabanganan, akong tabangan. Bili lang kayo ngayon nga, naluoy ka, pero wala kayo gibuhat. Mahogrong diya po niya, murag mawala rang yung kaluoy kung wala kayo buhat to. Hindi yan, napit. Gandong. Ay, maraming salamat po sa inyo. Kung maayo ang imong gibuhat, maayo ang kodang imong anihon, di ba? Kung maayo ang imong gitano, maayo ang imong anihon. Pusa kang anitabang. Siyempre, mas malipay rin ang ginawa. Tabok ka, tay? Tatawid ko. Dali. Ikaw po lang tabangan. Abot sa panahon, tabangan nunupog ka. Na po yung tao na matabang sa mga. Pati yung nasa itaas, natutuwa sila pag nakakita sila ng tao na ganyan na tumutulong ng kapwa niya ng tao. Opo. Pwede baka patawid lang po? Pwede po? Opo. Patawid. Pwede ka? Opo. Masaya. Masaya ang puso ko kasi bukal naman sa kalooban ko na tumulong ako sa like kang tatay nga bulag siya. Ang pagtulong, kusa yan. Hindi yan pinugos nga murag pagtulong. Dapat bukal sa kalooban mo nga na may tutulungan ka, na need niya ng tulong ngayon, so dapat why not na hindi mo tulungan ngayon. Sige, tabok lang tayo. Saka mo ito tayo? Diyan lang po, meron na punta sa akin. Being kind is priceless. Yun lang. Walang may bayad, may mong buutan. It's free. So, dapat sanayin na ito na you help the people without expecting an exchange. Yan yung gusto ni God.
Muli po naman ang ating pag-aanyaya sa inyo sa atin pong pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo na siyang ating magiging batayan sa paggawa natin ng mabuti sa ating araw-araw na buhay. Ano ba ang mga sinasabi ng aral ng Panginoong Jesus para sa isang ama, ina, anak, kapitbahay, kapwa-tao, katrabaho at iba't ibang mga bagay na pakikinabangan natin upang ang atin po namang pamumuhay ay maging isang pamumuhay na nagre-reflect noong mga aral ng Panginoong Jesucristo na nakikita sa ating kabuhayan. Kasi ito nga ang dapat na makita sa atin. Sabi po doon sa 3:13 ng Santiago, sino ang marunong at matalino sa inyo, ipakita niya sa pamamagitan ng mabuting kabuhayan ang kanyang mga gawa sa kaamuan ng karunungan. Isang kabuhayang guided ng mga salita ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya kung ating sinasabi na tayo ay mga Kristiyano o ibig natin talagang maging tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo, ay atin po namang mapag-aralan ano ba nga ang mga dapat nating sundin na sinasabi ng Panginoong Jesus batay sa kanyang mga katwiran na nakasulat sa banal na kasulatan. Tuloy-tuloy po yan. Sana mapaunlakan po ninyo kami. Muli ang aming pamamanhik sa inyo. Ito po naman ay libreng pag-aaral. Alas 7 po ng gabi, Philippine Standard Time. Tayo po ay nagpapatuloy ng atin pong mga pag-aaral ng doktrina ng ating Panginoong Jesucristo ngayong araw po na ito. At mamayang gabi po yan dito po sa ating bansa. At mapapakinggan nyo din po yan sa iba't ibang mga translations. Kung meron po mga lingwahe na mas komportable kayo, maaari nyo pong mapakinggan ang ating ginagawang mass indoctrination sa 20 international languages. O kung hindi naman, ay meron po tayong 8 na mga local languages kung saan tayo din po ay translated para sa higit natin po namang ikauunawa ng ating mga pag-aaral na isinasagawa. Ang Rise and Shine segment po dito sa Good Morning Kuya ay sumasa inyo naman every Monday, 6 in the morning, sa tulong at awa ng Panginoon. Kung tayo buhay pa, meron pa tayong lakas at mabuting pagkakataon, makasama nyo naman po kami sa atin pong segment na Rise and Shine dito po sa Good Morning Kuya. At tuloy-tuloy din po ang ating public services. Ito po yung Monday to Friday, ano? Every 4 o'clock in the afternoon, inyo pong masusubaybayan ang ating serbisyong bayanihan. Kung paano kaming makakatulong po sa iba't ibang kaparaanan, ay atin naman yan na isinasagawa din dito sa ating serbisyong bayanihan program, Monday to Friday, 4 p.m. At ang ating MCGI clinic, kagaya ng aming ipinaganyaya sa inyo, every Friday po yan, open po ang ating ginagawang medical mission. Diyan po sa number 141 E. Rodriguez Avenue, Marikina City. Yan po yung ating transient home. At ang registration po natin ay 5 in the morning hanggang 9 o'clock. Para sa atin po mga kababayan na nangangailangan ng serbisyong libre. Wala po yung bayad, ulitin natin. Para po sa ating mga kapwa-tao, may libre kayong kaunting panglaman sa tiyan habang naghihintay. Mayroon tayong mga kaunting gamot na inyo po namang maiuwi din ng libre batay sa kung ano po ang magiging reseta ng ating mga doktor na titingin sa inyo dyan po sa ating ginagawang medical mission every Friday sa number 141 E. Rodriguez Avenue, Marikina City. At minsan pa po, tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na pinagkaloob sa atin sa araw na ito. Magkasama-sama tayo, nakakita tayo ng isang panibagong umaga at sana ay lagi nating gamitin sa mabuti at gamitin sa tama ang bawat mabuting pagkakataong bigay sa atin ng Diyos. Kasama ang ating mga buhay, ang lakas at ang ating magagawa upang sa isang maliit na paraan ay maging kasangkapan na ang kabutihan ng Panginoon ay makarating sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan. At sa huli, mananatili po na sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman. On that note, iiwan namin sa inyo ang isang awiting nagpapaalaala na anuman po ang ating maranasang problema, meron tayong Diyos na palagi nating malalapitan. Sa kanila pong rendition ng awiting Kneel Down and Pray, narito po ang melody.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Good morning, Rise and Shine! Cause he